Ops! Kay nalibog na ni magkakasamas magalong unsa man gyud ang padungan ining investigasyon sa malusong proyekto sa Department of Public Works and Highways kining flood control project magkakasama din baguhay lamang diri sa tuwa sa Davao Region, dito sa Davao Occidental, dito sa Jose Abad Santos. Doon na magkakasama ay nakaplagan nga proyekto nga 2022 pa. Nabayra na sa pataw ni adto pang sunod semana gisugdan matud pas barangay kapitan. Straight to the point. Niresign si Magalong. Ni adtong miaging mga semana yan ang gipaybalos publiko at binaagi magkakasama sa social media, ibasab sa mainstream media. Gawa kayo hatagi o kana bitawng spotlight ang iya magkakasama nga pag-resign sa katungdanan isip membro sa ICI. Ya sa ato magkakasamang paminahon be ang mga linya ni Mayor Magalong. Murag daw ba ni iya magkakasama kay ubos? Dang kay ubos o ganang kaligot-got. Sa dagan magkakasama sa investigasyon, nining sampataw magkakasamang kontrobersiya. Gagi kalambigitan sa mga kontraktor, iba sa mga empleyado sa DPWH, o labi na gyud sa mga sampataw nga mga kawatan nga mga congressman nga ila magkakasamang mga alyados diha sa Malacanang. Dungkirin sa straight to the point. Bida atong paminahon magkakasama si Mayor Magalong. Mayor, may buntag di mo, Mayor. Dungkirin sa straight to the point. Napakahirap labanan ang korupsyon dahil lagi na lang may mga taong wala nang ginawa kundi mamulitika at sirain pa yung ating reputasyon. Ganyan na kagago ang sistema natin dito. Nakikipaglaban na tayo araw-araw, sacrificing our safety, sacrificing our life. Pero may mga tao pa dyan na walang konsensya, na walang ginawa, kundi puro na lang politiko ang pag-iisip. Dungkirin sa straight to the point. Alas 5:12. Dungkirin sa straight to the point. Inyo nabati si Mayor Magalong. O sa magkakasama yung rason ani no? Nga nung magkakalit man nga ni bakikining si Magalong nga ni full blast ng investigasyon sa Independent Commission on Infrastructure. O sagad ka ang kanana ang rason. Araba ko'y impormasyon di ka nga unsa ganito? Si Magalong ba? Di daw mo sunod sa script. Di daw mo sunod sa script. Nga gusto magkakasamang ipasunod sa sampataw nga Malacanang. Kalabutan aning nisgutan nga maong investigasyon sa anomaluso nga flood control projects nga daghan sa baga congressman ang nalambigit karon sa kasamtangan.